is about magmumukbang ako ng suka na may siling, maraming sili. So, may pipino po siya. Ilang piraso siya. O, ayan o. Hindi, syempre, samahan natin ng mukbang na ito. Kilala nyo ba ang pagkain na to? Ito ang tinatawag na street foods na bituka na Pinoy. So, iaano natin siya dyan. Yan, ganyan. So, napakaanghang po niya. Ayan, yan. Just ito po ang kanyang bituka. Ayan po. Bituka or chicken intestine na frinay na lagyan ng harina. So, nakita ko sa kanto. So, sandamakmak na kanin. Samahan natin ang kanin ng sandamakmak. Siyempre, my name is Happy. I'm happy. Siyempre, ayan. Bumili rin ako ng matcha avocado. Ayan siya. So, ayan ang aking mumukbanging for today. Tara, samahan nyo na ako magmukbang. So guys, ayan na yung ating mumukbangin. Sarap-sarap niya for today. Ayan na siya. Oh! Guys, tara na. Magmukbang na tayo. Ang ating. Bubuksan ko muna ang aking matcha. Titers na natin na siya happy. Hindi na siya magiging happy. So, ayan na. Doon natin lagay mga plastic. So, ayan na. Nakita nyo. Ang sarap ng avocado. So, tara na, let's go. Kita nyo naman yung pagkain ko, diba guys? So, tara na, let's go. Sarap na. This is my lunch at saka merienda. Sarap. Nice. Aha. Toasty. Ang bango ng kamoy. Ang sarap niya. Salt. Guys, kain tayo. Tumulo sa salt. Ganun pag mahirap. Gaganunin lang yun. Guys, yung pagkain ng mga street foods dapat hindi arte-arte. Nakikita mo ano, ganun. Ito pa. Dapat cowboy ka. Sige, lagyan natin. Hap. Ang daming kanin, guys.
Sarap ba yun? Lagyan natin siya ng mga ito. Baka sabihin na hindi ako kumain siya. Anghang! Kung gusto sarap na suka na. Ito ko lang, no? Makasabi niya kasi nadadaya ako. No, no. Kung marinig niyo, ang lutong-lutong niya. Grabe, crunchy. It's so crunchy. Simot ang kain. Ano may isa ba ako? This is the last bite. Ano itong? Tapos, so guys, done na po ako sa aking pagkain. So yun, walang edit na to kasi mahirap pag edit. No time po edit. So naka 9 stick ako. 10 lahat to kasi dun sa kanto parang kinakain ko na yung isang stick. So samahan nyo pa ng matcha, tsaka maraming kanin. Oh my god! Ano yun? Tapos yun na. So yun ang aking mini mukdang for today. Sinatawag siyang bituka ng manok na frinay. Deep fry po siya. So yung atin lang nalalaman lagi, 'di ba? Yung bituka manok na inihaw. Meron na po siya ngayon 'di ba? Yung deep fried. So masarap siya, malutong siya. So marerecommend ko siya sa inyo. So tingnan niyo na ang aking labi sa suka. So ganyan ako. So yun lang po aking vlog for today. Thank you so much sa inyong mga pag-suporta sa akin, pag-subscribe. Sana mapalawag pa ang aking channel. Thank you. Para dumami pa po yung aking mga subscribers. Boy tapang, baka naman. So, basig pa ako eh. So, yun lang po. Thank you so much. Please subscribe to my channel. Click the button bell for all notification para sa lahat ng mga videos ko na darating pa. At saka comment below kung pang gusto nyo yung mukbang ko, and then share, keep sharing. Sharing is loving, sharing is caring. So yun lang po. Have a nice day to all of you guys. I'm Maluchis Makers TV at your service. Bye.